Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ador. Taong 1975, Sierra Bulones, Bohol. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagdadalamhati ang pamilya ni Ador dahil sa pagkamatay ng kanyang asawa at 7 buwang gulang na sanggol. Ayon sa manggagamot na huling tumingin dito, biktima yon ng isang manananggal na ilang taon nang nananalasa sa kanilang baryo. Dahil sa pagiging mangmang nitong si Ador, kaya na may naging huli na para sa kanyang asawa na makasalba sa tiyak na kamatayan. Habang sumasapit ang mga araw ng kanilang pagdadalamhati, marami na siyang iniisip na plano. Paulit-ulit na din siyang nagtanong sa albularyo kung sino at kung saan nakatira ang pumaslang sa kanyang mag-ina. Ngunit sa kasamaang palad, maging ito man, walang kaide-ideya kung saan nagtatago ang manananggal. Bukod kasi sa hindi pa sila nagkakasalubong ng landas, ilag din ito sa albularyo dahil sa tanga nitong mutya. Isang gabi, ika-6 na araw ng lamay, habang nagbabantay itong si Ador sa kabaong ng kanyang asawa, dumating ang albularyong pinagtingnan nila. Lumapit ito sa kanya at pabulong na nagwika ng, Kung gusto mo talagang hanapin ang pumatay sa iyong mag-ina, hanapin mo ang taong may mahabang sugat sa kanyang likod na hindi naghihilom. Batid kong naririto lamang siya sa baryo, nagmamasid sa mga babaeng nagdadalang tao. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung lumipat ng pwesto. Si Ador naman noon, tulalang nag-iisip, gawa ng pakiramdam niya may tsansa na siyang makapaghigante sa nilalang na yon. Dahil sa hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin, minabuti niyang kausapin ng masinsinan ang matandang albularyo. Alam niya kasing yun lang ang kasagutan sa lahat ng kanyang katanungan na halos ilang araw nang nagiging palaisipan para sa kanya. Noong una, hindi pa nito pinapansin ang pangungulit niya, pero nang maramdaman ng matanda ang kanyang pagiging desperado, doon na siya nito binigyan ng pagkakataon para maisagawa ang kanyang plano. Subalit, bago siya sumailalim sa puder nito, kinakailangan muna nilang palipasin ang mga araw ng pagdadalamhati at libing ng minamahal niya sa buhay. Matapos siyang mailahad sa kanya, nagpasya si Ador na ito na muna pansamantala ang kanyang wisyo sa kasalukuyang nagaganap sa kanyang buhay. Makalipas lamang ang ilang araw, sumapit na nga ang libing ng kanyang asawa. Lahat ng mga kakilala nila ay halos mamatay-matay na sa kakaiyak dahil sa mga nangyari. Ngunit sa kabila ng mga pagnanangis na naririnig niya, pinili niyang magpakatatag at iwasang magpatulo ng kahit isang patak ng luha. Sa isip noon ni Ador, ang oras lamang ng kanyang pag-iyak ay ang oras na nagawa niya ng mapaslang ang nilalang na pumatay sa kanyang mga minamahal. Nang mapansin naman ng albularyo ang kanyang galit, habang pinagmamasdan ng kanyang asawa at anak na inililibing, dali-dali naman siya nitong nilapitan. Inakbayan siya nito para naman kahit papaano maramdaman niyang hindi siya nag-iisa sa problemang kinakaharap niya. Paulit-ulit siya nitong pinapaalalahanan na ang lahat ng bagay na kanyang nararanasan ay isa lamang pagsubok na ibinigay ng Diyos. Dahil sa sinabi nito, seryosong napatingin naman dito si Ador habang nanginginig na sumasagot dito ng, Pagsubok pa rin ho ba ang mga pangyayaring ito? Sabihin niyo ho, Tandang Ampi, anong nasa isip ng Diyos kung bakit niya kami pinabayaan? Para ba maghirap? Malugmok sa problema at pagsisisi ang aming pamilya? Nang marinig ito ng matanda, wala naman yung nagawa kundi ang ipaliwanag sa kanya ang mga bagay-bagay.
Ayaw kasi ng albularyong yon na mabalot ng puot ang kanyang sarili, kaya na may habang maaga pa, pilit niya yung nilulunasan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagpasya ang matandang turuan si Ador ng mga pamamaraan ng isang albularyo. Ang lahat ng aral na napagpasyahan niyang ituro dito ay purong pamarusa at kumbating mga dasal para lamang sa manananggal. Matapos naman itong marinig ni Ador, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon sa nais ng matanda. Hindi pa man sila nakakauwi matapos ang lamay, dumiretso na sila sa bahay nito para mapag-usapan ang kanilang gagawin. Tandaan mo, Ador, hindi basta-basta ang linyang pinasok mo. Dapat handa ka. Una pa lang sinasabi ko na sa iyo, buhay mong nakataya dito. Isang pagkakamali lang, kailanmay hindi mo na makikita ang naiwan mong pamilya. Seryosong wika ng albularyo pagdating nila sa bahay nito. Nang marinig naman ni Ador ang sinabi ng matanda, mariin niya yung tinandaan. Para sa kanya, hindi na importante kung ano ang mangyayari sa kanyang buhay dahil sa labis niyang pag-aasam na makapaghiganti. Makalipas lamang ang ilang araw, nag-umpisa na ang kanyang pagsasanay sa ilalim ng pamamahala ng matanda. Una nitong pinalakas ay ang kanyang pisikal na katawan bago ito magsagawa ng isang ritual para mapabilis ang pag-aaral niya ng lihim na karunungan. Ayon kay Ador, na sa loob ng 3 araw, hindi kumain ang matandang yon para lamang magturo sa kanya. Bagaman nang hihina na ang katawan nito, mariin pa rin itong tinutukan ang bawat hakbang ng pagsasanay na kanyang isinasakatuparan. Isang linggo lamang noon ang lumipas, ibang-iba na si Ador mula sa dati niyang pagkatao. Pakiramdam niya, nabuhay siya muli, gawa ng ang kanyang ugali at paningin sa buhay ay tuluyan ng nag-iba. Kung dati, hangad niya lamang na makakain ng 3 beses sa isang araw, ngayon hangad na niyang lumawak pa ng husto ang karunungang kanyang tinataglay. Medyo bumababa na din ang tindi ng pagsasanay na pinapagawa sa kanya ng matanda dahil sa bilis niyang makasaulo ng mga buhay na salita. Dagdag pa ni Ador na sa loob ng humigit 3 buwan, purong pagdarasal, pag-aayuno, pag-eehersisyo ang kanyang ginawa sa ilalim ng poder ng matanda. Nagsanay din siya noong gumamit ng palakol bilang pangunahin niyang sandata sa oras na hahanapin na niya ang manananggal. Matapos ang 3 buwang pagsasanay, doon niya napag-alaman kung anong uri ng manananggal ang kanyang nais kitilan ng buhay. Ayon sa matanda, ibang-iba ang manananggal na kanyang hinahanap, gawa ng kung ikukumpara ito sa aswang, isa yung gabunan. Bitlig ang tawag sa mga manananggal na may kapangyarihang kasing lakas ng gabunan dahil na rin sa yanggaw na nasa kanilang katawan. Alam niyo ba na ang isang bitlig ay merong pa ring yanggaw sa katawan? Maihahalin tulad mo ito sa isang uwak na merong mahabang leeg na kusang namamatay at iniluluwal ng manananggal sa oras na siya ay napaslang o hindi naman kaya'y namatay dahil sa labis na katandaan. Naniniwala ang albularyong nagturo noon kay Ador, bitlig ang manananggal na pilit niyang hinahabol. Minsan na din kasi niyang nakita ang wangis nito na lumilipad sa kalangitan. Dagdag pa ng matanda, hindi pangkaraniwan ang nilalang na yon, lalo pat kaya nitong maglaho sa kadiliman. Singlakas din yun ng isang antingerong may tangang mutya ng ngipin ng kalabaw at halos singtibay ng balat nito ang bakal. Sigurado ka na ba sa gagawin mo, Ador? Tandaan mo, lahat ng impormasyong ibinigay ko sa iyo ay maaaring hindi sigurado. Maging ako man, aminadong hindi pa ako nakakapatay ng bitlig. Pero siyempre, magkakatalo na lamang yan sa karunungang tinatangan mo.
Sa ngayon, ibinibigay ko na sa iyo ang basbas ko. Handa ka na, pero mag-iingat ka. Wika ng matanda matapos nitong mailahad ang mga bagay na nais niyang malaman. Sa pagtatapos ng kanilang usapan, tumungo na nga itong si Ador sa kanilang tahanan. 3 buwan din kasi siya noong hindi nakauwi, kaya na may wala siyang ideya kung ano ang nangyayari sa bahay nila. Bago pa man sumapit noon ang 5:00 ng hapon, nadatnan niya ang kanyang mga anak na kasalukuyang naglalaro sa bahay nila. Ang nag-aalaga sa mga ito ay ang kanyang mga magulang na abalang-abala pa rin sa pagtatrabaho. Sa pagsilay niya sa kanyang amang nagkakape habang punong-puno ng putik ang paa, agad naman siya ditong lumapit para ilahad ang pagdating niya. Natuwa naman ang ama niyang yun kahit papaano sa kadahilan ng meron na ding makakatuwang ang anak niya sa mga gawaing bahay. Akala ng ama ni Ador mananatili na siya sa bahay nila, pero nang marinig nito ang kanyang pagpapaalam, tila bang hindi na yon makapagsalita. Bakas sa pagmumukha ng kanyang ama ang labis na pag-aalala, lalo pat alam nito kung gaano kapeligroso ang gagawin niya. Ador, alam mo namang hindi madali ang gagawin mo. Paano kung pati ikaw ay mawala? Akala mo ba, kaya naming buhayin itong mga anak mong maiiwan? Tanong ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, kahit papaano, minabuti niya yung pag-isipan. Para kay Ador, may punto naman ang sinabi ng kanyang ama, lalo pat buhay at kamatayan ang nakataya. Subalit kahit ganon kapeligroso ang nais niyang gawin, ni katiting na pagdadalawang isip wala siyang naramdaman. Para sa kanya, nagsanay siya upang maipaghigante ang kanyang yumaong asawa. Ang pagkamatay ng bitlig, isang hindi masukat na tagumpay para sa kanyang buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariin namang pinanindigan ni Ador ang kanyang pasya. Kahit ayaw ng kanyang ama, hindi naglaon, wala na din itong nagawa. Sa pagsapit ng sumunod na araw, tumungo na nga siya sa sentro ng baryo para magmasid. Ang una niyang ginawa, pinakiramdaman ng mga taong dumaraan nang sa gayoy magawa niyang malaman kung meron ba itong masasamang presensyang tinatangan. Inilatag niya din sa kinaroroonan niya ang mga pangontrang magtataboy sa mga aswang upang madali niyang malaman kung sino ba ang mga ordinaryo at mga kalaban. Sa halos 5 oras na pagmamasid, may nasipat naman siyang 3 aswang na umilag sa lugar na kanyang kinaroroonan. Ang 2 sa mga ito, mga bata pa at tipong kakapasa pa lamang ng yanggaw. Dahil sa alam ni Ador na madadala siya ng mga ito sa taong kanyang hinahanap, kaya namay hindi na siya nagdalawang isip pa na yon ay sundan. Nang mapagtanto naman ng mga nilalang ang kanyang pagsunod, wala na itong nagawa kundi ang lumayo sa baryo. Dinala siya nito sa isang makahoy na parte ng lugar kung saan iilang mga tao lamang ang napapadaan. Pagramdam ng mga aswang na silang 4 na lamang ang naroon, agad naman siya nitong kinumpronta. Seryoso siya nitong tinanong ukol sa kanyang pakay na siya namang kampante niyang sinagot. Hindi na siya nag-alangan pang itanong sa mga ito ang kinaroroonan ng bitlig, lalo pat ilang buwan din na niyang hinihintay ang pagkakataong yon. Matapos namang marinig ng mga aswang ang kanyang sinabi, panay naman ang pagdadahila ng mga ito na kesyo hindi nila alam ang tungkol sa bagay na yon. Subalit kahit anong gawin ng mga itong pagtatanggi, siguradong sigurado si Ador na merong kaugnayan ang mga nilalang na yon sa kanyang hinahanap. Sabihin nyo na, wala akong ibang pakay sa inyo. Pero kung gusto ninyong makipagmatigasan, abay wala akong magagawa. Tandaan ninyo, tirik pa ang araw. Wika ni Ador
sabay bunot ng kanyang latigong gawa sa buntot ng pagi. Nang marinig ito ng mga nilalang, bigla naman yung natigilan nang masipat ng mga ito ang talas ng latigo. Sa isang iglap, tila bang naging mga animoy tupa ang mga nilalang na yon at walang magawa kundi ang tumitig. Halos inabot pa ng ilang minuto bago sila makasagot sa babalang ibinahagi ni Ador. Dahil sa merong kasamang matandang lalaki ang mga aswang na yon, kaya naman yon ang nakipagnegosasyon sa kanya. Sa mga katagang binibitawan nito, napapansin niya ang iilang mga paninindak ng nilalang sa kanya at sa kanyang pamilya. Nang dumating na sa puntong nasagad na ng nilalang ang kanyang pasensya, buong lakas naman niya yung hinataw ng buntot paging dala niya. Paglapat ng buntot ng pagi sa katawan ng nilalang, bigla naman yung bumagsak sa lupa habang patuloy na umiiyak. Hindi na ito natulungan ng dalawang binatilyong aswang na kasama nito, gawa ng maging sila nakaramdam ng paninindak kay Ador. Matapos ang mga pangyayari, tinangka ng dalawa na tumakas. Subalit, bago pa man sila makalayo sa kinaroroonan ni Ador, bahagya naman sila noong natigilan nang maramdaman nila ang kakaibang presensya na bumalot sa kanilang mga paa. Segundo lang noon ang lumipas nang mapagtanto nilang hindi na nila yun maiunat o magalaw. Huwag na kayong mag-aksaya pa ng lakas. Hindi niyo ako matatakasan. Sa ngayon, iisa lang ang paraan para matakasan niyo ang kamatayan. Sabihin niyo sa akin kung nasaan ang kinaroroonan ng bitlig. Seryosong wika ni Ador sa mga ito. Nang marinig naman yon ng dalawang binatilyo, patuloy naman ang pagdadahila ng mga ito. Ngunit nang makita nilang inapakan sa ulo ni Ador ang kanilang kasama, doon na sila nagpasyang maglahad ng kanilang mga nalalaman. Doon na kasi nila napagtanto na hindi yon nakikipagbiruan sa kanila. Makalipas lamang ang ilang minuto, napag-alaman ni Ador na ang manananggal na kanyang hinahanap ay nakatira sa gilid ng daan, di kalayuan sa labasan ng kanilang baryo. Ayon sa dalawa, isa yung matandang babaeng uugod-ugod na animoy malapit ng mamatay. Nagpapanggap lang yung mahina upang hindi mapaghinalaan ng mga taong dumaraan. Dagdag pa ng dalawa, hindi madaling mapaslang ang matandang yon sa kadahilanang ang kabuuan ng bahay nito ay may baong mga sumpa laban sa mga taong mangangahas na pumasok roon. Matapos itong malaman ni Ador, walang awa naman niyang pinaghahampas ng latigo ang dalawang binatilyo. Pagramdam niyang nag-aagaw buhay na ang mga ito, doon niya pa lamang yon nilisan. Sa pagdating niya sa kanilang baryo, bumungad sa kanya ang iilan sa kanyang mga kakilala na abalang-abala sa pagtatrabaho. Ang iilan sa mga ito ay niyaya pa siyang kumain pero hindi niya yun pinakinggan. Animoy ang kanyang wisyo noong mga oras na yon. Wala nang ibang iniisip kundi makita ang bitlig sa lalong madaling panahon. Diretso lang ang kanyang paglakad. Wala siyang nililingon kahit kadugo niya pa ang kanyang nakakasalubong. Nang marating na niya ang dulong parte ng baryo, nasipat niya ang isang matandang nagwawalis. Napakaamo ng mukha nito na animoy hindi mo aakalain na isa pala yung halimaw tuwing gabi. Paglagpas niya sa bahay nito, dali-dali naman siyang humanap ng lugar na maaari niyang pagtaguan. Inaasahan na niyang lilipad ang nilalang na yon sa pagsapit ng gabi, kaya minabuti niyang maghanap ng lugar na maaari niyang pagkublian. Lumipas lamang ang ilang oras, tumalikod na nga ang araw sa kalupaan. Si Ador noon, pagaman walang laman ng tiyan, nananatiling alerto at nakasubaybay sa gagawing hakbang ng bitlig. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, doon na nga niya yun nasilayang naglakad patungong sagingan. May daladala yung gasera na tila bang may kukunin lang yun doon.
Nang makalayo na ang matanda sa kanyang paningin, nasipat niyang pinatay na nito ang gasera at kasabay nito ang pagsilay niya sa kalangitan ng isang nilalang na mabilisang lumilipad papalayo. Alam ni Ador na yun na ang bitlig, kaya na may minabuti niyang tumungo na sa sagingan para hanapin ang kalahati ng katawan nito. Habang binabagtas niya ang daan, halos ginawa niya ang lahat para lamang hindi siya makagawa ng anumang ingay sa paligid. Alam niya kasing may kakayahang magkubli ang kalahating katawan ng bitlig dahil sa binabantayan ito ng kaisa nitong yanggaw. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat ni Ador ang isang punong saging na merong nakatayong 2 paa na hindi niya gaanong maaninag ang pang-itaas. Sa isang iglap, bigla naman siyang binalot ng napakasangsang na amoy na halos ikausog na ng kanyang sikmura. Bagaman nasusuka na itong si Ador, pinili niya pa ring lapitan ng nilalang. Ang ginawa niya, binalot niya ang kanyang sarili ng pangkubli at sabulag upang hindi siya magawang masilayan ng matatalas na paningin ng nilalang. Sa pagbagtas niya ng daan, dahan-dahan naman niyang inihanda ang kanyang latigo para patayin ang yanggaw sa oras na magkaroon na siya ng sapat na layo dito. Nang mapansin ni Ador na ilang metro na lamang ang kanilang pagitan, buong lakas naman niya yung sinunggaban na siyang naging sanhi upang magawa niyang matalian ng latigo ang kalahating katawan ng bitlig. Pagsilay niya sa yanggaw na nasa itaas ng putol na bewang ng nilalang, walang pag-aalangan naman niya yung hinawakan sabay hampas sa lupa. Hindi na niya ninais pang buhayin ang nilalang na yon dahil alam niya kung ano ang kaya nitong gawin sa oras na magpabaya siya. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, paulit-ulit namang nagpupumiglas ang bitlig. Di kalayuan sa sagingan, nakarinig din siya ng isang malakas na pagsigaw, indikasyon na nagawa ng maramdaman ng manananggalang kanyang ginawa. Bago pa man siya nito tuluyang maabutan, nailagay na niya ang mga sangkap at pangontra sa parte ng katawan nitong pinagputulan ng pang-itaas nitong anyo. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman siyang nagtago upang pagmasda ng susunod na gagawin ng bitlig. Sa pagdating ng manananggal sa sagingan, paulit-ulit naman siya nitong hinanap, subalit dahil sa lakas ng kanyang sabulag, bigo siya nitong matagpuan. Bagaman nais ng patayin ni Ador ang nilalang na yon, minabuti niyang maghintay hanggang umaga bago niya gawin ang mga binabalak niya. Alam niya kasi sa kanyang sariling hindi niya kayang harapin ang nilalang na yon sa ganoong anyo, lalo pat desperado na itong gumanti sa kanya. Lumipas pa ang ilang oras, wala nang nagawa ang manananggal kundi ang magpaikot-ikot sa lugar. Alam na din itong patay na ang kanyang yanggaw at kasalukuyang nalulunod sa lason ang kalahati ng kanyang katawan, kaya namay hindi niya magawang sumanib. Kung ano-ano na din ang ginawa nitong ritual para lamang ligtas siyang makipag-isa sa kanyang katawan, ngunit sa hindi malamang dahilan, walang nagawa ang bitlig para mabasag ang sumpang inilapat doon ni Ador. Sa pagsapit ng umaga, kahit labag sa loob ng manananggal ang makipag-isa sa katawan niya, wala siyang nagawa. Pagdikit ng kalahati nitong katawan, kitang-kita naman niya ang labis nitong panghihina. Habang naglalakad ang matanda patungo sa bahay nito, walang pag-aalangan naman niya yung hinampas ng kanyang latigo na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung bumagsak sa lupa. Kahit butas-butas na ang likurang bahagi nito, hindi niya pa rin yung tinantanan hanggang sa dumating ang puntong naliligo na ito sa sarili nitong dugo. Dala ng takot ni Ador, agad naman niyang nilisan ng lugar sa takot na baka merong kababaryo niya ang nakakita sa kanyang ginawa. Habang binabagtas niya ang daan, doon pa lamang bumuhos ang kanyang luha sa lahat ng sakit na halos ilang buwan na niyang dinadala. Humingi rin siya ng tawad sa kanyang asawa
gawa ng hindi niya yun nagawang mailigtas sa kamay ng nilalang. Makalipas lamang ang araw na yon, palaisipan pa rin sa kanya kung nakaligtas ba ang bitlig o nagawa niya na yung mapaslang. Iniwasan niya munang tumungo sa bahay nito pansamantala para naman hindi siya mapagbintangan. Alam niyo ba na magmula noong nangyari ang insidenteng yon, may nakapagsabi pa rin sa kanya na nasa malusog na estado ang matanda. Ngunit nang binalikan niya ang bahay nito, napansin naman niyang marami na doong tumubong damo, indikasyon na matagal nang walang naninirahan sa lugar. Sa paglipas ng taon, kahit papaano naging maayos na ang kalagayan nitong si Ador. Dahil sa tapos na ang kanyang paghihigante, ibinaon na niya kasama ng mga masasamang alaala ang kanyang nakaraan. Ngunit hanggang sa pagtanda niya, dala-dala pa rin niya ang sakit noong minsang mapaslang ang kanyang mag-ina ng gabunang manananggal sa Bohol. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo ba, akala ko talaga 2 o 3 lang ang klase ng manananggal. Pero sa tinagal-tagal nating nagkukwento ng istorya dito, kung kani-kaninong tao nang gagaling yung mga experience nila, meron tayo talagang natutuklasan na iba pang lahi. Kasi alam ko, karamihan sa inyo, lalo na yung mga kaedad ko, yung mga lumaki sa panonood ng Shake, Rattle and Roll, alam ko, talagang isa lang yung manananggal eh. Simple lang sila, yun lang. Nahahati lang yung katawan, 'di ba? Yun lang, tapos mambibiktima na sila. Pero ang target talaga ng mga manananggal yun nga, yung mga buntis. Lalong-lalo na yung mga ilang buwan pa lang na nasa sinapupunan ng nanay yung sanggol. Sobrang bango sa kanila nun. Amoy lang kayon para sa kanila. Pero itong bitlig na tinuturing na gabunan ng mga manananggal, first time ko lang talagang marinig to. Kaya ito maganda sa mga one hit eh. Meron tayong natututunan, tas meron tayong mga bagong nakikilalang mga uri ng nilalang tulad nito. Panibagong sanga na naman to ng lahi ng manananggal. Magugulat na lang tayo, may mga lalabas ng kwento tungkol dito. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.